Isa sa dalawang LPA sa loob ng PAR posibleng maging bagyo. Alamin sa report. Maaga pa lang, naglabanan ng mga damit si Aling Vicky mula sa Barangay Bunuan Gazette, Dagupan City. Sinamantala raw niya ang maaliwalas at maaraw na panahon, lalo't maulan pagsapit ng hapon o gabi. Mga 2 araw na yung umulan-ulan na. Kaya ngayon lang ako makapaglaban ng matino. Ayon sa Pag-asa, may 2 low pressure area ang namataan sa loob ng PAR. Isa rito ang posibleng maging isang tropical depression sa mga susunod na araw. Yung isa din nasa Baler, madidisipid din ito dahil sa yung easterly na malinsangan na hangin, ito ay malulusaw din ito. Pero itong nasa west of Palawan, posible may possibility na ito ay maging tropical depression ito. Bagamat walang epekto ang 2 LPA sa Luzon, makakaranas pa rin umano ng pagulan dahil sa tail end of frontal system o ang pinagsamang hanging amihan at easterlies. Yung 2 weather system yan na tinatawag natin na yung northeast, yung galing ng hangin na amihan, tapos mayroon tayong easterly na nagsasalubong po yan at ito'y nakakaroon ng shear line. Nakataas naman ang gale warning sa Ilocos Sur at Ilocos Norte. Kasama si Jing Dakanay, King Guevara. Balitang Amyanan.